Hanggang maami wawa, akat-kat sa sanga. Abot sa owa, nahuwag siya. Abot sa adwaw, niya yuta na ba? Katong? And to the left, and to the right, and get ready to fire. Now, bang! Hindi mo magtarong. Tawag man ko. Sige. Ang gamay. Ang miwawa, akat-kat sa sanga. Naabot ka owa, nahuwag siya. Abot sa adwaw, yuta mawawa. Kama ang miwawa, akat-kat sa sanga. Kita din ang mga lilawa. Buta sa ulo. Okay, bye-bye na. Bye-bye!